Ay, no! No! Hindi ganyan, Hey Siri! Open Messenger! Mag-online school na siya. Meron tayong scotch pen. Parang patulis, nagiging patulis na yung siya. Good morning! It's 11:30 in the morning. Thursday ngayon, guys. January 28. And merong maingay dito sa bahay. Pinapaandar ko, guys, yung aming... Anong pangalan nito? BUHAY? BUHAY na brand na, tawag dyan, vacuum cleaner. Kasi kumain si M ng biscuit kanina. So, medyo may mga mug. Yan. By the way, kaka-charge ko lang sa kanya and kapag fully charged siya, aandar siya up to 70 minutes. So, dito ko mostly siya pinapaandar dito sa aming dining area kasi nandiyan yung mga mug ni M pag kumakain siya ng kung ano-ano. So, yan. Kanina pa siya. Siguro mga 15 minutes na siyang umaandar-andar dyan. Mamaya pakita ko sa inyo yung mga nakuha niyang dumi. Pakita ko sa inyo mamaya. And habang umaandar siya, ayan, tapos may mga toys si M sa lapad. Habang umaandar siya, kasi magtatanghali na. So, meron pa kasi kaming natirang ulam kagabi na munggo. At saka, tosino. So, iinit ko na lang to, guys. Tapos, naglabas ako ng kapartner ng munggo. Para meron tayong isda. Naglabas ako ng galunggong. Ipiprito ko lang ngayon. Ito, meron pa kaming, ayan o. May tosino pa kami. Ilabas ko na rin yan para maubos. Tapos, ano pa ba? Yun lang. And then, galunggong. Luto tayo ng favorite kong galunggong. Nag-iinit na ako ng kanin. May mga 10 minutes na to. 3 more minutes pa. Tapos, init natin to. Galunggong. Ito, init ko na lang ko sa oven. Tapos, ito yung galunggong natin. Asinan ko lang siya. Mabilis lang ito lutuin. 10 minutes. Yan. Para makakain na tayo ng lunch. And, after nun, maliligo si M. Mag-online school siya. Tapos, mag-work din ako. In the beginning, there was time. No room for darkness to take place. Calling for the light. In the mystery of life. Nasaan na yung ating... Nasaan na yung ating ano? Ang layo na narating. Nakarating na dito. Tapos mamaya magtutupi ako kasi nung weekend, naglaba kami ni Daddy, diba? Thursday na ngayon, guys. So, normally, nag-aantay talaga yan sa akin dyan nang malibre ako na araw. So, baka mamaya. Baka lang naman mamaya. Meron akong free time. So, yan. Tapos si Em, naglaro-laro na kasi siya dito kanina. Kaya, may mga toys na tayo everywhere. And yes, guys, nalaban na rin yung ating Christmas curtain. So, itatabi na natin yan. Sa Vermont na ulit natin yan i-display. Meron tayo ditong nag-bloom na bulaklak. Ayan. Ito yung ating purple flower. And pangalawang bloom niya na to. Meron na siya ditong nag-bloom eh. Nung nakaraan dito sa side na to. Kaya lang... nawala na. Tapos, ayan o, may tumutubo ulit na mga maliliit na dahon. Ayan. Tanggalin natin yung mga nalalaglag dito. Sana mag-bloom na rin yung ibang mga bulaklak natin. Sabay-sabay sana, no, para maganda silang tignan. Maganda yung weather kasi may araw pero hindi masyadong mainit. Medyo may kulimlim. Happy din yung ating mga cactuses kasi ayan o, naaarawan sila. Tapos ito guys, ayan nakita nyo. Parang ano siya, wala siyang ganyan dati yung umbok.
umuumbok siya. Parang patulis, nagiging patulis na yung shape niya. And ito, ang dami na niyang babies. Ayan. Kung naaalala nyo, na-share ko sa inyo last vlog na inayos ko sila. Yung iba, nilipat ko na ng mga pots. Tapos itong mga babies yan ito, guys. Nilipat ko na dito para tumubo na sila ng sarili nila. And eto soon, kapag yung mga babies na yan, lumaki-laki pa, ililipat ko din. Kasi wala na akong pots. Ayan pa. And this one. Tapos ito yung ating parang kapatid ni bunny ear. Ito yung bunny ear natin. Yan. So, parang kapatid siya nun. Bunny ear din ata tawag dun. Ito pa yung iba. Dito wala ng araw. Kanina, ito yung area na may araw. Ngayon, wala ng araw. Diba? Ito yung ating aloe vera. Nag-dry yan nung nakaraan. Inalagaan po ulit sila sa dilig. Kasi parang napabayaan ko rin tong mga to na diligan eh. Parang mga 3 weeks ko ata silang hindi nadiligan. Ngayon, kailangan ulit natin silang madiligan weekly. Prito na natin yung Gigi natin. Tapos, kain na tayo ng lunch dahil mahaba-haba ang ating araw. Ano nangyayari kay Em? Nagsisisigaw dun. What? I'm cooking Gigi. Can you say Gigi? Ay, Gigi. Can you say Gigi? Iniwan niya ako. Hindi niya alam yung Gigi. Pag sinabi ko kare-kare, magwawaw yan. Wow! Ngayon, wala. Deadma. Deadma lang siya. Tapos na kami mag-lunch, guys. Naliligo na si Em kasi mag-i-school na siya maya-maya. Ngayon, dumating yung aking Lazada nung isang araw. Nabuksan ko na to kasi kumuha na ako ng notebook niya. Ito. And nasulatan na namin. Ayan, dito kami nagsusulat ng mga letters. A, meron na siyang A, B, C, saka D. So, mamaya naman, ang next namin, E, F, G. So, yun yung aming isusulat mamaya. And, etong laman kasi nito, guys, mga composition notebook din siya. Isang set kasi to eh. So, merong 10 ba ito? 5, 6, 7, 8. 8 lang pala. 8 na ganyan. Pare-parehas lang naman to, guys. Composition notebook. Para pang practice niyang magsulat. Ayan. Then, bumili din ako ng ayan. Meron pang 3. Iba-ibang kulay. Bumili ako nito. Ito yung mga ginagamit ng college, diba? Pang college. Para sa akin naman yan. Mga sulat-sulat ko. Lalagay ko dyan yung aking mga recipe na kung ano-anong mga in-experiment ko. Then, ito guys, libre lang to ng seller. Pencil. And last is itong colored paper. Ang tawag dito? Construction paper ba tawag dito? Ayan, tama. Construction paper. Iba-ibang kulay din to, guys. Meron akong 4 na ganito kasi meron siyang araw na arts and crafts. So, meron pa ako dito, guys. Kaso, para sure, meron tayong mga extra kasi hindi lang naman niya ginagamit to kapag arts and craft day niya. Minsan, pinapag arts and craft ko siya ng kung ano-ano lang para lang alam mo yun, malibang siya, ma-practice siya, and males siya sa panonood ng TV. Although, hindi na siya nag-gadget, diba, ng iPad. So, which is good. Ngayon naman, para mabaling sa ibang bagay naman yung
pagre-request niya manood ng TV. Yan, idaan natin sa mga kung ano-ano. Meron akong biniling scissor sa kanya eh. Yan, nagpa-practice din siyang maggupit-gupit. Hi Siri! Open Messenger! Hindi kayo naintindihan. Isa pa. Go. Ganun. Hey Siri! Open Messenger! Oh, diba? Naintindihan ka niya. Open Messenger! Alam mo to si Siri, tawag doon, Open Messenger! nare-recognize niya ang boses ni M. Pero pag si Daddy ang mag-hey, listen, you wait. Pag si Daddy ang mag-hey Siri, hindi siya naririnig. Ano ko? Hey Siri! Ayan, Open Messenger! Huwag ka na magsalita, baka mamaya lumabas. M, stop, baka lumabas na si Siri. Hey Siri! Dito kasi sa Messenger. Ayan, lumabas na si Siri. Stop it, anak. Okay na, nabukas na natin si Messenger. Hey Siri! Wag na, don't talk to Siri. Enough na, lalabas na si lumabas na si Messenger. Kukunin ko lang yung mga video niya. Kailangan mong buhay ay kita namatin na gusto niya maiinit anitong wini awan niya natin maiinit sa ating sayo. Hanggang sa muli mga bata, like and subscribe for more videos. Very good, my love. Next natin ay letter